Hello mga kalawa. Ako si Brenton Clint A. Bongalon. So papa ko, One. Maray na hapon mga ka-ornamental. Gumagawa ko ngayon ng mga beta tank na order ni Bro Sebastian Santiago. Bro, shout out. Tapos yung mga order ni Justin Benitez na mga tank, ginagawa ko na. At saka yung show ng ABA Bicol chapter, sana maging successful, and shoutout na rin sa ABA Bicol chapter. So ito, gumagawa ko mga ornamental ng mga aquarium. Magbablog daw si Kalawa, kaya pinagbigyan ko. O Kalawa, ikaw ng mag-content. Pakita mo kung anong mga... One ang tarantula ko po. Ano po yan? LP. LP. Kaptanan ta. LP sling. Brazilian salmon pink bird eater na sling. Nabili ko pala to ko mga ornamental kay Miss Ash Benvenuto. Shoutout sa iyo madam. Nadigdig. Para ba ka? Ang magaw. Ay. Tinakma. Naiiyo nagkakaon. At pinapakain siya ni Clint ng Langaw. langaw. So, ayan. Kaptanan natin mga kalawa. Wag mo nang istorbohin Kalawa kasi naistorbo yung sling. So, update mo sa kanila Kalawa yung yung dalawa mong tarantula. Na ngayon, honest, so mga dakula ko na tarantula. Peng. Oo, ilangon mo na dyan. Nagsapot na so tarantula ko po. Ano yan na tarantula mong yan? OBT. Orange babon tarantula. Orange babon tarantula. Mga yan mga ornamental, nandito yung meron. Ito mga ornamental yung OBT ni Clint. Maganda na yung web niya. Antay pa almost 1 month. Mas marami pang web ang gagawin nitong OBT. Tapos ito nga pala mga ornamental yung nga to Clint? Mexican fire legs. Mexican fire leg. Ito nga pala to mga ornamental, nakapag-molt na pala to last week. Kaya mas lumaki na siya. Nanin do mga kalawa. Ayan mga Kalawa. Makatakot lang sa Tapos na ko Clint ang ang ipapakita mo sa kanila, wala na. Wala po. Wala na po. Tapos ito na pala mga ornamental yung mga materialis kong galing Thailand, Indonesia na mga beta. Ito nga pala mga ornamental yung Black Series ng Thailand, which is ewan kung Black Star na to or yung ibang sabi Avatar. Tapos ito naman yung isa. Pareho tong galing ng Thailand. Thank you nga pala kay Oscar Domitita kasi siya ang nag-provide ng mga materialis na to. Tapos ito yung giant na galing sa Indo. Na-breed ko na to mga ornamental, kaso regular size yung female na ginamit ko. Ewan ko kung lumabas siya ng giant. Tingnan lang natin, kukunti pa naman yung
na buhay. Tapos ito na yung Hellboy, which is yung yellow base na Hellboy. Then yung red na Hellboy. Na ano, pareho tong Hellboy galing din sa Indonesia. And galing din kay Oscar Domitita. Shout out. Then update na rin natin mga ornamental yung breed natin na city na platinum. Eto na sila mga ornamental oh. Kaso di ko trip yung mga katawan, medyo napapayatan ako sa kanila. And plano ko nang bumili ng chubby para ipakain sa kanila kasi magastos na sa BBS. So yan, madami siya. Then dito naman sa baba yung yung Galaxy Half Moon. Papa, pili mapagad ki ano. Yan na. Yan. Tapos dito mga ornamental yung fry ng May mga pula na Copper Nemo. At next vlog, ipapakita ko kung paano maglinis ng mga sira. week old na betta fry. Tapos, mga ornamental, dito na tayo yung ito yung ano ko. Yung blue light tetra na green. May blue na ako nabili, red, tsaka violet. Tapos ito naman yung output nung copper na half moon. So far, okay na rin yung mga size. Then, dito na ulit mga inistorbo kasi ako ni Clint kaya pinagpatuloy ko na mga ornamental. Nandito yung binigay sa akin ni Yin Cortesano Basalyote. Yin, shout out. Ito yung colydorsal na swordtail. Pakita natin mga ornamental. Ayan. So far talagang matagal mag-drop yung mga swordtail. Ewan ko kung mabuntis to mga ornamental. Ang pinag-pair ko nga lang dito sa kanya is regular na, normal na red eye swordtail. Kasi wala kong makuha. Tapos ito, nagbabalik na naman sa flower horn. Ayan. Galing kay Sir Flowerhorn Michael. Shout out, sir. Oh, ito na naman. Ito na naman tayo mga ornamental. Oh. Maganda ba? Mukhang maganda nga talaga. Tapos, meron pa akong ibang flower horn. Nasa lumutang. Ito mga ornamental yung Waven Kamfa na binili ko kay Sir Jun Santos. Sir Jun Santos, shout out. Papi, luminok Tapos, meron din ditong silk. Galing din kay Sir Jun Santos na ano to? Yung Alawi. Tapos, ito yung own breed ni Sir Dominic Carrillo Fernando. Shoutout sir, and salamat sa bigay mo sa aking malupit na flower horn. So yun lang naman mga ornamental na nandito sa aking munting palaisdaan.
Ito nga palang stand ko mga ornamental. Nabili ko to dahil sa breed kong ano to, yung glow light tetra. So, din ako kumuha sa sarili kong bulsa. Then, ito. At ito pala mga ornamental na ginawa akong aquarium tank na with built-in sump. Di pa tapos mga ornamental. Update na lang ako next video. Papakita ko kung ano. Kasi may binili na akong pump. Yun lang naman yung inaantay ko. So ngayon dumating na. Binili ko sa Shopee. Itutuloy ko na to bukas. Kaya dapat matapos ko tong maraming order ng mga beta tank. Tukatan Duanes. Para kay Bro Justin Benitez sa Ayala. So, yun lang naman mga ornamental. Balik ko na kay Clint yung cam. Oh, ano na Clint? So, ngayon mga kalawa, paso pinakita ko sa Indo. Tulo ang nabili ni Papa. One, mahal ini, mahal. Now, nagtatrabaho ngunyan giraray si Papa. Back to work mga ornamental. Kasi kailangan ko tong matapos ngayon at para ipadala na natin sa Catanduanes at sa Legazpi kasi need na rin nila. Yun lang yung ginagawa ko ngayon. Kaya pagpasensya nyo na mga ornamental if minsan wala akong upload kasi Monday to Friday tatrabaho ko bilang employee. Tapos pag Saturday wala akong pasok, pero ang ginagawa ko itong mga order sa akin ng mga aquarium tank. Kaya minsan pag Sunday kung meron akong oras, nakakapag-content tayo. So yun. Ikaw naman Kalawa. Hanggang dito na sana. Shout out Tita Karenting, shout out Lulaning, shout out Dito Ungga. Tito Ungga. Ngayon, salamat sa pagiling sa video namin ni Papa. So, balik na sa akin yung camera mga ornament. So, yun na lang daw yung content ni Kalawa. Hanggang dito na lang din mga ornamental yung video namin ni Clint. Shoutout na lang sa mga kagrupo ko sa Bicol Ornamental Fish Keepers at sa lahat ng mga fish keepers sa buong mundo. Shoutout. At hanggang dito na lang mga ornamental. Hanggang sa muli mga ornamental. Paalam.